Joey, jojowain o tro-tropahin? Hello guys, good evening po sa inyong lahat. Ayan, madilim ang gabi. Hindi na kami kita. Yan, naka-out of town kami ngayon. Walaan nyo kung nasaan kami. Nandito kami sa gitna ng mga asinan. Mag-overnight kami dito sa may Mapaya. Magangapa kami ng alimang. Yes. Iihaw kami guys ng ng isda. Well, guys, pasensya na sa sombrero ko. Naiwan ko yung sombrero ko kasi mahamo. Naman naka-short. Short to guys, short ko. Kung nanay ko maganda. Yan, sila po yung sila po yung caretaker dito sa kanila, sa mga fish pan po dito. Hello guys. Excited kami mga pa ng ng alimango. Kumpleto naman kami sa meron kaming gloves. Yes, sarap naman dito guys sa ilalim ng puting ilaw. May maliit pa na oh, yan guys, may dala kaming pang-ihaw. Yun. May artem. Basta yung ginawa ko na. Oh, talong, inihaw na talong, iihawin namin. Oh, yan guys, busy sila magtayo ng tent. Guys, lugar na. Saya-saya. Oy, walang tutulog. Ito, ang taas nito ay baliktad. Ay, bintana niya. Bintana. Diyan ka magdaan sa bintana. Laro ta? Guys, may friend niya akong bago. Kaya magaling ka mag-TikTok, te. Ayun, magaling. Sampulan mo muna ako ng TikTok. Ay, nag-TikTok ba siya? Oo. Dali na. Dali. Ay, hindi ko man kayo friend sa Facebook. Dali, sampulan mo na akong TikTok. Kiri. Magaling daw siya guys mag-TikTok. Dali. Magaling niya magsayaw. Dali na. Bilisan mo. Baka ma-discover ka. Oh. O kaya kamustahin mo yung mama mo? 'Di ba hindi na kayo nagkikita. Kwento niya kanina guys si nanay daw yung nag-alaga sa kanya. Bali hindi na kayo nagkikita ng mama at papa mo? Yan, baka makita mo na. Makita niya yan sa Bali, ilang taon mo na nang di nakikita si mama mo? Ay aba, 8 buwan pa lang yan iniwan ni mama niya. Sanggol pa lang, hindi sila nagkita hanggang ngayon. Ano mo nga para makita nga Saan sila. lang sa cellphone niya, nakikita niya sa cellphone. Para makita sila. Oh, sagot ka para ilang taon nang hindi na kayo nagkikita ng mama mo? 13 na. 13 years na daw. Hindi pa sila nagkikita ng mama niya. Baka ngayon pa lang. Dali, sabihin mo May nagtulong na sa inyo. Tagal na yan. Pero hindi pa po talaga sila nagkita ng mama niya? Hindi sila nakita ni mama niya. Oh? Hanggang ngayon. Ano pa lang yan, 8 buwan iniwan ni mama niya. Yung mama niya po, ano niyo po? Kapatid ko Anak rin. ko. Anak niyo? Oo, kapatid ko rin. Pero hindi niyo po nakakausap Tatay. sa video call, gano'n. Nakakausap niyo sa video call. Sa sa cellphone, nakausap Cellphone niya lang, ko text, minsan. tawag. Kapatid ko yung nanay, nanay niyan. Sige na, magsabi ka para maano mo ako, para maano. Sabihin mo, mama. Pasyalan mo naman ako dito. Kamu, dali. Kanina ka dal mo, ngayon naiyak ka na. Sabihin mo pangalan ni mama mo. Babaan. Much later. Oh, ayan na, nag-iihaw na si Kuya Ulan. Sarap. Pinuno na ti asinay, nawanay, Kahit late na ang aming panghapunan, guys. Hindi naman kami matutulog eh. Mamaya, malakahilip na tayo. Excited ka na balik mga pa ng alimango? Ako matagal na akong excited. Kaya nga, ito kayang ginaantay ko, yung mag-alimango tayo. Pinilit ko makasama rin sana eh. Pero sabi niya kanina, hindi na ako magsama eh. Sarap buhay nila guys, oh. Yes! Happy! Antay-antay lang. Gutom na si Kuya Ulan. Gusto niya lang bawasan yung buntot. Gusto niya lang gumanon o kumurot. Maputol yan, Lek. Much later. Oh guys, update. Gutom na kami, Alec. Mga kalating oras pa to. Ha? Mag-iinin pa ako na sila. Jay, anong oras na, Jay? 8:30. Tagal naman, Lek. 8:30 na.
Gutom na Tagal talaga ng chef namin. Tunog pa to. Okay na may lang sumarap na. Ayos lang yun. Nasa ano tayo? Ang limit ko lang alas. Basta magugas ka ng kamay. Nagugas ako kamay. Nakailang hugas na ako sa tubig na mineral pa eh. Kaya yung kanya. Sabi ko nga alas hindi maganda sa aeron. Much later. Ama, nagpapasalamat po kami, Ama Sibe, ang pinagkaloob mo. Magamit namin ito sa ngalan sa aming tagapagligtas. Amen. Guys, kain po! Kain po! Nay, tara po! Kain tayo! Si Kuya Alimaray. Magaling lang kami kasi mahamog. Kailangan namin magsumbrero, guys. Bukas yan. Ako nga, ibrang pakiramdam. Bakit nga ulo ko eh? Baka ubuhin ko na yung kanin niya. May kanin na ako eh. Ang hapunan namin, guys, alas. Tira. Alas 9 na ba? Alas 9. Last 10, yan mga kapat na kami. Nag-ipon kami ng lakas, guys, sa pagkapa ng alimango. Sarap guys. Sarap kumain. Talaga? Hindi na kasama ang aming mga senyor kasi gabi na. Hindi sila pinayagan ng mga asawa nila. Tsaka may sa lamig si Auntie Ligaya. Lipasan na ng gutom. Pero wala yata akong short na bisa na. May kumot pa. Magkatapal-pal ka eh. Iwan kung nandun yung leggings ko. Alam mo magkapatay, hindi ka naman. Mag-brief lang siya. Magsama ka sa amin doon, Weng, sa kapaan. Magkapa din niya sa magkapa. Buka? Marunong ka rin magkapa? Hindi mo nga. Hindi! Mo, grabe ka na. Mag-ulam eh, kaya ko. Pero mga pa hindi, no? Kain Marites. Kain mga kamarites. Talagang Ang nilapit sarap na guys ng luto ni Alec. Alam mo agad ang... Lutong inspired o expired? Inspired kasi guys. Pero bagay sila. Nagpinsan yan sila. Oo. Kami magpipinsan kami. Na Celestino, Manuel, nga kamag-anak ko. Gutom guys. Talaga. Ikaw ba naman na hapunan mo alas 9? Nagagalaw tayo sa pagkat. Malamig ang simoy ng hangin. Good luck pa na mamaya pag nabasa. December na eh. Good luck talaga mamaya. Sarap dito. Wala pa managaganong bisa. Tapos makita nyo yung view, puro fish pan yan. Pero hindi ko pa rin siya talaga nakikita. Bukas. Gabi na kasi kami nakarating. Punta pala, no? Kaya nga. At maga sana tayo nahabol din yan. Wala naman pala. Maaga pa tayo nasundan. Hindi na sana siya lasing na lasing yun. Wawa din yung anak. Sige lang. Kaya pa pag-usapan niya, kaya pa isalba. Magharap lang kayo. Hindi na, nagabilad lang kami pag natapos doon na ako sa bubong. Magaling kami magpayo guys na. Doon sa teacher. May heart problem kasi sa atin. Sa atin John. Meron kasi ditong LQ guys. Yeah. Yung mister niya. Na LQ sila. Kaya ginapayuhan namin. Hindi pala ito. Magkain niya. Sabi namin, kung apoy yung isa, maging tubig ka na. Wow, may heart. Parang alam mo. Expert ka. Bisaya pa yung kanila pero naintindihan niya. Sabi ni nanay. Sabi ni nanay kanina. Kapag apoy ka, ikaw namang asawa, Maging magiging tubig tubig ka. ka. Para, patayin mo yung apoy. Yung lugar na to guys, mapaya to no. Malapit lang din yung pinagkunan namin ng Sabayan ko pa eh. ng talaba. Much later. Yan guys, tara, mangangapa na kami ng alimango. Good luck po sa amin. Good luck. Ay, wala tayo, Lex. Di ba tayo Isa ako, lalagyan. anak? Oh, kaluwang ng Asinan to Ate Joy, no? Pispan talaga. Ay, fish pan.
Ayun! Ayun! Sarap. Ay, ano siya, oh? Ano, buhangin. Buhangin. Ang galing. Diba? Ito, Joy, saan nila to? Kasama to? Yan guys, oh. Ala, kadaming isda. Oh. Ano isda yan? Tilapia? Ayun, oh, Yung kadaming. native. Ayun, oh. Ala, kadaming isda. Native na. Ayun, oh. Ang galing, no? Kanino to tayo sa kanila, Ray? Handa maraming tilapia na native. Daw kabisado ko rin ha. Sige, ay. Isang daag lang man yan. Balik. Sa gilid ba siya? Ayan, oh, butas. Ayun, oh, may mga butas. Oh. Pumasok na sa loob. May tagahawak kasi niya, oh. Hawakan mo ako. Yan na si Kuya Ulan, guys. Tingnan ng ano, pailaw. Gina G. Gina G. Gina G. Magsigaw ka lang ha pag nasipit ka. Sa lalim. Hindi ba sila lumalabas? Baka ano yan? Tangkig. Tangkig yan. Ay, hindi. Igat kuya. Saan? Yan o. Igat. Ito. Ayan, nagalis na. Alin? Yun, kuray. Tingnan. May si... Ayun. Ay, nasipit ka. Eh, hindi naman ano yan eh. Ano ba yan? Tingin ako. Yung talangka. Yung ano yan, yung maliliit. Maliliit. Dako mo. Dako mo. Rumo, ano yun? Dako mo. Ay. Ano magbasa ay. Wala naman kasi. Ay, may nakuha na sa alis. Tingin ako like. Nakubo ka dahil? Nakubo guys ang kanilang nakukuha. Dako mo pala guys, nabalik kami. Talagang kailangan din pala natin yung malaking ko. Hindi ko mga butas pala. Sa butas sila. Pa ako yan. Diyan nga ako sa gitna niya. Kumabaw na lang. Malalim pala. Isda oh! Isda lik! Sa butas! Tilapia. Ang kalongluang. Oh! Gulat ako. Daan pala yun. Dito. Wala na. Malinis na. Malinis na. Ay, ano pala yun? Ayan pa, kadami. 2, 3, 4. Oh, diba? Saan? Ano yung Ay, ambot sa inyo. Mas kaysa wala. Ayun! Oh, kuya kabardon. Huli niyo ba ga? Kung ganyan lang ang Anak, kadami na oh. Lalaki. Ibaba mo dito, J! Oh, dito, ibaba natin nakatali na. Ayan oh. Ba't hindi na kami gitawag, kuya? Kanina pa yan, nakakain tayo. Magpasama tayo sa kanila. Ito, may mga bago. Saan ba sila, kuya? Ayun, may ilaw doon kanina oh. Sabi mo, kuya, dito ulit, sabi mo. Dito ka. Ay, saan, kuya Ulan? hepon. Hefon? Hepon. Hepon daw, hepon. Nakapaibabaw lang ba sila pag ano? Gapang-gapang din. Kuya Ulan eh. Galit ng ulam. Kain. Baka dyan sa buta. Ayan, di mga alin ang Atrang. Loko ka mga basang mga.
Guys, para kaming buang buga. Kuray. Kuray at. Wala, isang ano baga tayo? Isang barangay. Wala nga tayong puro lakad naman eh. Ay, kung wala nga kuray. O, try naman natin dito sa kabila. Puro dako mo ang nakukuha eh. Labo naman na. Dapat hindi tayo maglapit kasi maglabo. Natatakot? Ano sa tingin mo, kuya? Dito daw yan. Sorry. Tanggal na tuloy. Pero wala ka rin. I'm sorry. Gusto kong mag-shoot dun sa pamo eh. Kasi siya pa. Ako ba? Ganto-ganto nga natin, oh. Pinag-abilang tubig. Hulay mo. Ay, meron. Wala kalaki. Nasa ibabaw lang sila, kuya? Yun, oh, kalaki, guys. Nagdakol. Laka, nagdakol. Buwakan mo nga. Sige nga, kuya, isa pa nga. More pa, more. Kaya tao. More for pa. Kailangan may ganun tayo. Para hindi na kailangan Anong kuya, nasa ibabaw lang talaga siya? Galing naman. Yung parang siya nagkakon siya. Ay, ito yata ang kamay. Ay, hindi. Dahon. Ito guys, yung nakuha niya. Oh, galing. Nagkailang ka na ba, kuya? Oh, ang dami na. Siya lang may huli niyan, guys. Nahuli kasi kami eh. Ba! Ano ka? Dito naman tayo. Surut-surut tayo. Uy, dito kayo, dali. Huwag mo kami iwanan, kuya. Meron na? Ala, meron ulit! Kalaki! Ala! Sabi ko, kuya, ala, kalaki, in fairness. Ala! Hala! Baka makawala to. Ay! Hala! Isang kilo na ata. Nakaibabaw lang baga siya? Oo. Ba't hindi natin makita? Sanay na kasi siya, guys, taga dito talaga siya. Magpalibot lang kayo sa kanya. Hindi naman eh. Taga pula-pula. Hipon! Oh, diba? Sige. Ay, oo. Oh, galing ah. Yan yung nanay ng mga hipon. Meron yan? Ayun o, ano Isda. Kalaki nung nakuha niya. Ba't tayo hindi natin nakita kanina? Kalaki nakuha niya talaga, promise. Galing mo, Brad. More pa, more. Okay. Kalaki ng kanyang ano? Sipot. Dako. Oh, diba? May nakuha na kami. Ba't siya? May nakikita tayo? Wala. Pariti pa naman yung mga guwanti. Pwede sa kabilang pangkang. Nakagwantisan pa naman kami, guys. Pwede doon. No. Kaya sa kabila. Baka trespassing na kami. Isa mo tayo dyan sa kanya, oh. Oo, dito ako kay kuya. Antok ka na, kuya? Pag nantok ka, kuya, ipahiram mo sa amin yan, ha? Nag-uwi ka na? Pag nag-uwi ka na, pero pag hindi pa. Magkakain. Parang mga Magbalik ka pa, kuya? Ah, sige. Antayin ka namin, ha? Balikan mo kami, kuya, ha? Baka pagbalik mo, wala pa rin kami nakuha. dito tayo sa gilid. Nakaibabaw lang ba yan? Okay. O, yan guys. Try daw natin, Greta. Good luck, girl. Sana may makuha tayo. Hindi namin alam kung ay, nabasa na yung aking ano. Ay, wala tayong bis. Uy. Ah! Ano, basa sunflower? No way.
May pla-pla na yan. Dapat yata hindi tayo maingay yung ano, para hindi siya agad, nakakalubog. Pakita ka naman sa amin. Dami rin palang Makatok. dito. Puro native pa. Ay, maraming native dito kaya pala na. Ala, ayun yata oh. Kala ko likod ng ano, alimango. Akala ko kapre talaga. Kapring ano. Capricorn. Ito ate! Ate! Ayan! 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 Dali! Huwag kayo makusad! Huwag kayo magalaw. Ayan! Nakuha! Tingin ako, boy! Nice one! Yes, nakaisa na tayo! Woo! Wala yatang sipit. Isang sipit. Yeah, boy! Huli na yan siguro na hindi sila. nakuhan. Ala, magtalon. Ala, magtalon. Naku, G, ingatan mo yun, Jen. Ako. Oh. Hindi siya halata. Oh, dyan lang kayo. Paano? Alam na namin kung paano ang ano niya, ang tago niya. Taga-cheer lang kayo dyan. Quiet kayo. Laki-laki kayo ng flashlight ko. Hindi makakita. Wala, ganun pala siya. Nakaibabaw talaga na pag gabi. Baka maunahan niya ako eh. Laki ng panghuli ka. Dandan ka! Pantay-pantay tayo! Oh, may gumalaw! Halika rito! Hey. Ano yun? Oh, ano yung bato? Alam, meron nga eh! Kalaking bato. Tignan mo nga! Hindi gagalaw? Piltak ba dayta, boy? Dandan, di kasi kayo maglakad eh. Buti mababaw siya, no? Yan, pila-pila tayo pag ganyan. Walang. Pila, bago naman tayo mga ilaw. Kaya nga walang ilaw. Pakiramdaman nyo na lang. Kuya, ulan dito ka! Yung naga-orange-orange, guys, bata pala ng hipon yun. Ganun pala siya sa gabi. Ano ba yan? Pinatikman lang tayo ng isa. Oh, daw pala mo, may susugurin kayo, guys. Wala, isa lang nakuha. Daming isda, oh. Ito, ate! Ate! Dalawa sila, boy. Ay, dalawa? Oh, nakakambal. Hala, nagde-date kasi sila eh. Oh. Woohoo! Oh, buso na. Samang buhangin. Samang buhangin. Kapita ko nga. May isa pa. Oo. Ugasan mo muna, ugasan mo muna. Yan. Ganda. Kalinaw ng mata ko ah. Hoy, nalubog mo na. Oo, sige, sipiting ka niya. May isda oh. Pag ganyan-ganyan lang yan. Ay, naku, sinasabi ko sa'yo. Yes! Nice. Yes, nakatatlo na rin. Hindi naman pala kailangan magbukot-bukot. Basta may ganito tayo. Oh, basta may ganyan eh. Much later. Dalawa guys. Huli ka, Palbon. Yun, Wala na sa kalaki. hawakan mo eh. Andito yung isa, oh, banda. Wala na yun. Meron pa yun. Ayun, doon walang takbo siguro. Wala na. May battery pala yun. Yung malaki pang nawala. Hindi mo kasi agad. Naglakad talaga yun. Tuloy niyo. Wala, may nakuha isa. Tat, kanina. Oh, yun. Buka na sa pa ako. Ayan. Oh, ito nga, kuya, ulan. Ito yung nasa pa ako. Eh, ano mo na yan eh. Sige, kuya.
ang ano mo ate, sigpaw mo. Hindi. Hindi. Paa mo lang. It's a prank. Sana ay sana Wala. Naku. Tingnan natin baka nandiyan pa. Naglubog na yun. Baka kagatin yung paa natin. Sayang yung isa na yun eh. Baka magbalik yun doon. Maglipat kayo ng pwesto yun. Natulog na yun. Ano yan? Tilapia ulit? Magaling ka mga ano ah. Magaling si Palbas ha. Ay, yung isda na pala. Laki. Itim, bakit itim? Dalawa man yun. Native. Dalawa eh. Ayun ang hipon. Hipon. Saan? Yan. Yan! Ay sus. Ito? Oo. Lulay, hipon daw. Patay. Na. Sarap dito bang malinaw no? Ito ko nga, baka nila. Pagay na hipon. Dito yung patay. May mga patay na hipon. Siguro kinaka... Ito sandali. Kaliit. Ito. Ito na yung banig ng asin. Siminto ba to? Tiles? Siminto yung ano? Tiles to no? Pala yun? May ganito pala talaga siya? Oo. Ang linis to. May mga butasan sa gilid ha. Ito guys, asinan pala to. May tapakan yung gilid ha. Yun, may mga ano siya, tiles pang tiles. Sana may marami kami makuha rin. Malumot-lumot lang. May butas yan. Ano yan? Ah, yan. Ang alin? Yung balon-balon. Ano? Ano baga? Oh? Ano naman yan? Pang ano daw yan? Salukan niya ng ano? Tubig. Oo. Pag sa mag-sinisip. Ang limasan. Ngayon putik ba? Hindi mo. Wah. Takot ka din ah. Pagkaga mo na kabang. Butas may balon. Dito guys, so may balon. Drum. Bigyan mo kasi narin doon mo. Isda. Dapat paanuhin ulit natin yung tubig. Pakalmahin. Tapos balikan natin. Malabo na kasi eh. Ano sa kalaki oh? Baka ng sipit niya na yun. Namal din sa ano? Laki. Hindi magano kahit galawin mo siya. Tulog siya no? Hmm. Hindi ka tulog. Pag umaga yan siguro ka tapang. Wala na kaming nakikita guys. Lao, nakaabang na yung kamay niya. Oh. Oh, sige. Ting. Sige nga, kung putulin niya yung damo. Ayaw niya sa damo. Hindi niya maipit yan eh. Tara na. Sige. Sige. Pagkagat mo. Ayaw niya. Walang kamay to. Sabi niya. Babe sila pag ano. Tara. Isang batalyon ba naman kami guys, oh. Paano hindi mo... Sulit naman. Malalaki yung nakuha. At least hindi zero, diba? Pag gloves pa kami guys. Pahinga muna. Talian mo anak yung mga ano. Baka makawala baga. Ayan. Pati yung nandun sa kabilang timba. Paano nyo tinatali yan kuya? Ito na. Pero ay mag-ano tali. Paano nga kuya turuan mo? Straw. Nakati, sige. Ay, nakagusto po. Kahirap man magana. Kami ulam dito na ro. Ulam dito. Ha?
Diyan oh, bigyan mo. Kadami. Ay, natakpan ng ano. Ito talaga yung malaki na kuway, oh. Kaya nga. Tignan mo, Pingo, yung ginatali. Oh, ikaw din, Lek. Chali ko. Baka may dito nyo sa may pit na. Tapakan mo lang yung likod. Basta matalian na, ano. Lex, sa'yo itong malaki, oh. Ito. Basta matalian. Challenge accept. Basta matalian, yung usapan natin eh. Oh, tignan mo siya. Mahirap na. Yan, oh, ang laki, oh. Aray, kalaki. Ayun ang malaki. Yung nakuha niya sa may ano. Ganito yung nilaga natin din, no? Wala pa ito. Tali. Napakan mo pala. Anyway. Ayun, Ay, sarap. how's that to? Bugaong. Babaong. Sarap kasi ba mo? Kaya pala sabi mo masakit Ay, makakakan kayo oo. matulog sa Takot siniki, yung oh. kanyang ano, oh. Parang ano, pirena. Pirata. Piranay. Pirana. Pirana. Pirani. Parang kulani lang. Tapon Ano, masingil ka, kuya. Tapon ng ngayon. A few moments later. Oh, ayan guys, matutulog muna kami. Oh, ayan ang aming mga kasama. Nagasuklay pa ako. Naantok na sila. Gusto ko pa magpa-apoy-apoy dito eh. Ayaw ko ni kuya. Para mawala yung kwan. Buti walang lamok nga eh. Dali na dito. Oh, ayan guys, nandito na kami sa loob ng aming tent. Yes. Magkakapi-kapi lang muna kami. Yan. Bukas, malaman na lang kung ano ang aming sunod na aktibidad sa araw na ito at sa aming kinabukasan. Ay, nako. Nakakamiss ang magbundok-bundok. Magkape tayo, guys. Pag pag tag-araw, magbundok tayo. Yan. Mag-utot kulog. Yan, wala kaming magagawa ngayon kasi hindi naman kami makakatulog. Kaya maglalaro kami ng Jojo White or Trotropahin. Si Gigi ang mauna. Gigi, sinong unang-una? Ate Gretchen. Ano tayo? Artista lang. Dali, ano tayo? Ganun, oh. Tulog pa man. Uy, buksan mo para makalabas. Guys, si Gigi yung guys. Si Gigi, ah. Si Gigi yung umutot. Sana narinig sabi niya, umutot na ako. Ginakabagan na ako. Baka tayo ay ano dito, malipong lahat. Mamaya antay nyo yung sa akin, pamatay. Kape tayo. O yan, sino na ang jujuan na tutropahin? Si Gigi na muna. Artista lang. Coco Martin! Ano ba yun? Namili. Kami magsasabi kung jujuan na. Sarili niya lang yun. Siyempre, jujuwain na yan. Ay, ikaw muna, Lek. Maglalaro tayo ng jojowain o trotropahin. Sige. Nautot na naman ako. Magbibigay kami ng pangalan. Pipili ka kung jujuwain mo siya o totropahin. Nanguha ng cellphone din. Dali. Ayusin, magseryoso na kayo. Si Ivana Alawi, jojowain o trotropahin? Trotropahin. Wow! Bakit? Bakit totropahin? Bakit ayaw mo siyang juwain? May gusto akong jiwain eh. Kaya gusto tong kami sa'yo! Sino? Sige, mamaya na yun. Later. Kay Gigi. Unay ang na. Kay Gigi mo tayo. Kay Gigi mo tayo. Gigi! Yes. Si Alex, jojowain o tutrupahin. Huwag mo na yun. Huwag mo na yun. Si artista mo Alam ko pang final yun ah. Baka may magmaoy dito ah. Ben Richard. Jojowain o trotropahin? Jujuwain. Bakit? Bakit? Siyempre, nasa kanya na lahat. Nayanggang.
talantot. Bakit siya wala? Wala. Aroy, grabe. May dimple naman. May dimple naman. Wala daw, wala. Sabi niya. Pagkamatay. Ikaw naman magtanong. May pag-asa, joke eh. Maglunod. Joke lang yun. Magawa natin. Maglulumian mamaya sa adik dun sa ano. Sa? Palaisdaan. Ikaw na magtanong kay Isa. Kung sinong jujuwain niya. Sino kaya? Coco Martin. Jujuwain o tropahin? Jujuwain. Pardadalisa. Bakit? Ano? Guwapo. Feeling mo naman. Gustuhin ka rin ni Coco. Okay, Pitin. Ayusin niyo. Ikaw magtanong, Dek. Ikaw na, G. Ikaw na kasi. Ikaw na. Ikaw na. Gigi na magtanong. Wala ka alam na artista? Si Pulito daw. Sige na, bayan ang Parang si Makito Diaz. Ano ba? Luluhin. Luluhin ko na yung lolo. Nana! Dali, isip nga ako eh. Teacher Jap, trotropahin or jojowain? Or aasawain? Ano? Ano? Jojowain na. All FD above? Yummy. Yum. Ano po, si ano pala yung boy logro? Tipeng. Bilog bro, trotropahin. Jojowain. Wala pa nga yung jojowain namin. Ako yung camera. Daniel Padilla. Jojowain o trotropahin? Trotropahin ko lang yun. Bakit? Hindi siya yung ano ko, Nax. Hindi siya yung tipo. Wala pa sa kanya. Oo. Bata pa yung child abuse. Ano naman? Ayoko nga ito. Gusto ko niya. Okay. Oh, next tayo kay Alex. Lalabas na ako? Diyan ka lang. Nadine Lustre. Jojowain o trotropahin? Jojowain. Bakit? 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 Oo, di naman kinantahan nyo. Sexy. Kinantahan ako ng ano ko ha. Nang? Nang ano? Labas na nga. Ngigil na siya sa'yo. Diyan ka lang. Hindi pa nga tapos. Ala, Diyos ko, nasira ng aming tent. Kasi pasok din ang pasok. Pasok ka rin kasi.